A blessed day, learners. Welcome to another exciting learning journey here on the Teacher Lumabon YouTube channel. Prepare yourselves as we dive into today's topic, typewriter typography and printing defects, an in-depth overview. Let's learn, explore, and enjoy as we expand our knowledge together. Stay safe, and may God bless you always. Commit your way to the Lord, trust also in him, and he shall bring it to pass. Psalm 37 verse 5. First, typeface. The typeface refers to the printing surface of the type block in a conventional typewriter. In an electric typewriter, it is the printing surface found on the rotating head sphere, often designed for precise and uniform text printing. The term is also associated with the distinct design and style of printed letters or characters produced by the typewriter. Second, typeface defect. A typeface defect is any irregularity or abnormality in the printing output caused by either physical damage to the metal of the typeface, such as wear, chipping, or deformation. Printing condition issues, such as misalignment, ink smudges, or improper ribbon functioning. These defects can serve as identifying features when examining typewritten documents. Una, typeface. Ang typeface ay tumutukoy sa printing surface ng type block sa isang conventional typewriter. Sa isang electric typewriter, ito ang printing surface na makikita sa umiikot na head sphere, kadalasang idinisenyo para sa tumpak at pare-parehong pagprint ng teksto. Ang termino ay nauugnay din sa natatanging disenyo at estilo ng mga nakalimbag na titik o mga karakter na ginawa ng makinilya. Pangalawa, depekto ng typeface. Ang depekto sa typeface ay anumang irregularidad o abnormalidad sa output ng pagprint na dulot ng alinmansa. Pisikal na pinsala sa metal ng typeface tulad ng pagkasira, o pagpapapangit. Mga isyu sa kondisyon ng pagprint gaya ng maling pagkakahanay, bahid ng tinta o hindi wastong paggana ng ribbon. Ang mga depektong ito ay maaaring magsilbi bilang pagkilala sa mga tampok kapag sinusuri ang mga nakatype na dokumento. Third, characters. In the context of typewriting, characters refer to the individual letters, numerals, symbols, and punctuation marks produced by the typewriter. These are the visual representations that form written language when imprinted on paper. Fourth, Piqué typeface. The Piqué typeface produces impression space 10 characters per horizontal inch. It is characterized by its larger and wider letters, making it ideal for documents requiring greater legibility or spacing between words. Fifth, Elite typeface. The Elite typeface produces impression space 12 characters per horizontal inch. It is known for its smaller and more condensed letters, allowing more text to fit within the same amount of space compared to Piqué typeface. Pangatlo, mga tauhan. Sa konteksto ng typewriting, ang mga karakter ay tumutukoy sa mga individual na titik, numeral, simbolo, at mga bantas na ginawa ng typewriter. Ito ang mga visual na representasyon na bumubuo ng nakasulat na wika kapag itinatak sa papel. Pang-apat, Piqué typeface. Ang Piqué typeface ay gumagawa ng mga impresyon na may pagitan ng 10 karakter bawat paalang na pulgada. Ito ay nailalarawan sa pamamagitan ng mas malaki at mas malawak na mga titik nito na ginagawa itong perpekto para sa mga dokumentong nangangailangan ng higit na pagiging madaling mabasa o puwang sa pagitan ng mga salita. Panglima, Elite typeface. Ang Elite typeface ay gumagawa ng mga impresyon na may pagitan ng 12 karakter bawat paalang na pulgada. Ito ay kilala para sa mas maliliit at mas condensed na mga titik nito na nagbibigay daan sa mas maraming text na magkasya sa loob ng parehong dami ng espasyo kumpara sa Piqué typeface. 6. Proportional spacing machine. A proportional spacing machine is a typewriter designed to emulate the type spacing of traditional printing presses. Unlike conventional typewriters that allot equal horizontal space to all characters, this machine adjusts spacing based on the relative width of characters, e.g., W is wider than I. This feature creates more natural and aesthetically pleasing text alignment. 7th, transitory defects. These are temporary identifying characteristics in a typewriter's output. They occur due to minor issues such as dust or debris accumulation in the type mechanism,
A dirty ribbon or worn out ink. Transitory defects can be easily eliminated by cleaning the machine or replacing the ribbon, restoring the typewriter to its original printing condition. Pang-anim, proportional na spacing machine. Ang proportional spacing machine ay isang typewriter na idinisenyo upang tularan ang uri ng spacing ng tradisyonal na mga pagprint. Hindi tulad ng mga maginoon na makinilya na naglalaan ng pantay na paalang na espasyo sa lahat ng mga karakter, ang makinang ito ay nagsasaayos ng espasyo batay sa kamag-anak na lapad ng mga karakter, HAL, W, ay mas malawak kaysa sa I. Ang tampok na ito ay lumilikha ng mas natural at aesthetically kasiya siyang pagkakahanay ng teksto. Ikapito, pansamantalang mga depekto. Ito ay pansamantalang pagkilala sa mga katangian sa output ng isang makinilya. Nangyayari ang mga ito dahil sa mga maliliit na isyu tulad ng ang akumulasyon ng alikabok o mga labi sa mekanismo ng uri, isang maruming laso o pagod na tinta. Ang mga pansamantalang depekto ay madaling maalis sa pamamagitan ng paglilinis ng makina o pagpapalit ng laso, pagpapanumbalik ng makinilya sa orihinal nitong kondisyon sa pagprint. 8. Permanent defects. These are lasting identifying characteristics caused by irreversible damage to the typewriter's typeface or printing mechanism. Examples include chipped or deformed typeface metal, malfunctioning components of the typewriter. Unlike transitory defects, this cannot be corrected by cleaning or simple maintenance and often require professional repair or part replacement. 9th, malalignment or alignment defects. This refers to misalignment in the printed characters, resulting in letters or symbols appearing above or below their proper position, tilted left or right from their intended alignment. Causes include wear or damage to the typewriter's internal alignment mechanism. Such defects can affect the legibility and uniformity of typewritten text. 8. Mga permanenteng depekto. Ang mga ito ay pangmatagalang pagkilala sa mga katangian na sanhi ng hindi maibabalik na pinsala sa typeface ng typewriter o mekanismo ng pagprint. Kasama sa mga halimbawa ang tinadtad o deformed typeface metal. Hindi gumagana ang mga bahagi ng makinilya. Hindi tulad ng mga pansamantalang depekto, ang mga ito ay hindi maitatama sa pamamagitan ng paglilinis o simpleng pagpapanatili at kadalasan ay nangangailangan ng propesyonal na pagkukumpuni o pagpapalit ng bahagi. Pang-siyam, malalignment o alignment defects. Ito ay tumutukoy sa maling pagkakahanay sa mga nakaprint na karakter na nagre-resulta sa paglitaw ng mga titik o simbolo sa itaas o ibaba ng kanilang tamang posisyon. Tumagilid pa kaliwa o pakanan mula sa kanilang nilalayo na pagkakahanay. Kasama sa mga sanhi ang pagkasira o pagkasira ng mekanismo ng panloob na pagkakahanay ng makinilya. Ang ganitong mga depekto ay maaaring makaapekto sa pagiging madaling mabasa at pagkakapareho ng makinilya na teksto. I can do all things through Christ who strengthens me. Philippians 4 verse 13. I hope you enjoyed and learned something new from our topic learning guide to criminology, notes on criminalistics. If you learned something from this video, please give this video a thumbs up. Don't forget to share this video with your friends. If you have comments, questions, or suggestions, you can leave a message in the comment section below. Thank you very much for watching my videos. Hoping that we meet again in my next video, and God bless you always. It is the Teacher Lumabon YouTube channel.